Hi, here we are again. I am Jessa Marie K. Laranjo. And I am Jessamay K. Laranjo. Thank you for the people who visits us on our Detreo and our channel in Twin Voice of Hope. Yes. For all our subscribers, for all of our viewers, thank you so much. Thank you, thank you. And before that, before we will sing, we will have a short view of our place. Yeah. Yeah. Our place is so very refreshing. Peaceful. Yes. We have lots of rocks, big rocks. Actually, ito ang isa sa pinakamagandang nilikha ng ating Panginoon. So, in Genesis, He created everything, all the rocks, plants, and animals. And it's good. Yeah. Yeah. Kaya ngayon, dahil nakikita nyo ng aming paligid, kakanta kami ng Buhay Kay Sarap. Ito ay compose ng mga dalaga. So, I'm the one who composed that song, and also Yuja Horilio, my friends, my colleagues, yeah, church member. And this song entitled Buhay Kay Sarap. Napakasarap talaga ng buhay. Kaya ngayon, mga kaibigan na nakikinig, tandaan natin na ang buhay kay sarap. Yes. Mag-alala, ang buhay mo'y bigay ng Diyos. Ang buhay mo'y bigay ng Diyos. Kaya dapat, kaibigan mo, pasalamatan mo, pasalamatan mo ang buhay na bigay ng Diyos. Pasalamatan mo, pasalamatan mo ang buhay na bigay ng Diyos sa ating lahat. Kaibigan ko, wag mabigo kahit na anong mga pagsubok, kahit na anong mga pagsubok na dala nitong mundo. Pasalamatan mo, pasalamatan mo ang buhay na bigay ng Diyos. Pasalamatan mo, pasalamatan mo ang buhay na bigay ng Diyos sa ating lahat.
Sarap nitong buhay, kay sarap nitong buhay, nabigay sa atin ng Diyos, nabigay sa atin ng Diyos, Nabigay sa atin ng Diyos. sa atin ng Diyos. Yes, napakasarap ng buhay nabigay sa atin ng Diyos. God bless us all and Thank you for listening. Yes. And if you are blessed, just click the button below and subscribe and share it with your friends, neighbors, relatives, so that they will be blessed also. Yes. Thank you and God, God bless you. Bye-bye. Bye-bye.